Mag-Jaime. Yawas si Iloy, pinalito ko man sa akin ko. Sige, mawanto. Again, wanto. Patamagi. Ibigyan pa, ibigyan na doon. Tayo. Saan, saan? Iyak. Iyak. Wala ni mo gibig yung pagsunod na bandar pinami. Ay, pa. Pag-Jaime. Tight. Welcome to Davao City. Manindog ang tanan. Apas na. Sige, manindog sa tanan. Mag-pray sa ito, mag-pray. Magsubay ko lang sa ato mga kaugalingon diya sa presensya sa atong buhay ng Diyos. Para sa adlaw mga tao ka natin muling 75 years ko ano na God blessings. Sige. Kung mag-sign of the cross mo, mag-sign of the cross mo. Sige, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lamit ng amahan, balaan ng hangal ng Diyos. Salamat din Lord sa karong tagapion nga nagkatapong ang pamilya niya ni Lord. Lord, kami nagpasalamat sa katubigan na yung ihatag sa iya, Lord, sa puso, sa pamilya, Lord God, na despite, Lord God, na inaampingan din siya, Lord God. Salamat kay Ginoo na ikaw din magapanalangin pa, Lord God, sa iya. More blessings, Lord God, sa iyong mga pamilya. Salamat, Lord, na ikaw ang tumura din sa kinabuhi, God. Ikaw ang Diyos nga among ginasaligan ni Ana. Salamat, Lord, nga sa pagkatikom ng karon, Lord God, ikaw din ang mahimaya ni Ani, Lord God. Wala hilain na. Salamat, Lord, sa pagkatapos ni Ani, Lord, ginaakuan din ako, Lord God, ang food. Lord God, na among pagasaluhan, Lord God. Salamat nga ikaw din mag-bless ni Ani, mag-sanctify, Lord God. Walay kadaot sa mga panglawas, Lord God, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat kay sa favor mo, Lord God, sa panalangin sa Sigurity Family, Lord God, sa Limit Family, Ginoo. Salamat sa ilang mga kinabuhi nga i-dedicate din nila na para maakalingan nila ilang mama. Dalayan kay Ginoo sa walay katapusan. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Long life and good health. More healthy hair. Sige, may blow ma. Blow. Okay. More wishes. Sige, more wishes, more. Okay. Okay, mga Ako'y screen mo. Ma! Naman ang rice. Ma, iyan na. Actually, happy kayo kung ang meron tanong sa mga incomplete ng mga previous years na ano lang yan kung karoon nga kung dito sa atin ang permanent relay mo na kaya hindi ako mo sa ako na nakupo makuha rin siya kung magkakailangan mga di ba mga sa dito niya watak ko balog
Pinaligan lang yun next year. Kasi bako lang pala yun. Dali pa. So, happy ko nga natanan ang si Kuya and family, Ate and family, ug ang akong pamilya po. Salamat kayo sa tanan sa pagkatag ng Justin and company. Salamat po sa pagkatiman ng mama. Mag-pray lang ta na si mama ang tatagaan pa more healthy years. Mga kuyo pa na to. Pero wala ko na po kasi mama ka na-inspired niya siya. Inspired niya siya. Inakuha, gisabot na ng mga wala pa. Gisabot. Dati na siya inspiration. Happy lang ako ng mama. Birthday ma. Unta na happy ka na kung kaya yung mga apo, yung mga anak. Nagkatapo ka na mga happy birthday. Pagkita na mo gahapon ni mother, dako ka siya busy. Gagawin siya nga kabro naman gud ko kung sa ang gina-song sa iyaha. Nga naman ko siya, go mother, go. Kanya mo to pagkita na mo gahapon, dako ka siya busy. Magpasabot niya, net, happy ko. Oy, single ba yan? Nagpun-pun ni mami. Pagkitawa daw na siya. Go, mother, go. Wala to, happy birthday, mother. Sa dati ko, kaslon. Kung kaslon, kinhalan Siargao. Para mga mother ha, kung dili Boracay. Kay kung Siargao, na may mga farmers dito dahi, hunting dahi ta. Ito lang ma, happy birthday, 4 years, pantaon, Lord. Kapulungan ka nga, palangga na mo si mama. Tuod, wala may personal din nga lang atiman sa iya ha, pero kita man po, labi na sa bing-bing, atiman na dyan niya si mama. Ano? Wala to. Inahan ka na mo, ma. Pagkada ka na mo, kumbungan sa mga problema. Kasi wala na si Papa man, nakakatuloy. Magunsa man na itong mahalaga mo, wala ka. Kung wala ka, Anin, palihog sa ako. Dinig ko man ko. Speech tape. Click lang nito. Kasi click lang balik pa tama. Okay, syempre, sa Binoli po, mag-inong ka. Okay, it's your birthday. Kung sa'yo mo ang gusto isulti sa tanan, ginaading ni nagkatapos tanan, o dili man kung ang mga sulit mo, pero naamin din nila para sa iyo mo. Kung sa'yo mo ang birthday wish. Sus BBG. Salamat sa mga Ito sa mga ako na kari. Thank you very much. Yay! Yaratami! Thank you very much dahil sa mga Yaratami. Na-happy kami, na na-adjit. Kasi mo ang na-feel dahil ng butang pagbatan mo. Happy. Happy. Sabi ko, wala ka lagi may kabal na, wala lagi may sa chismis eh. Wala lagi may kabal ng mga apo. Secret na, makakanap po si Mami. Happy birthday, Mami. Katahan ako, Piniro. Ito ang kantak-tarong ka ganina. Ready, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday, Mami! Sige, ako sa pakan si Mami din nasa front. Okay, magsumod na atong games. O mag-games na. Sige, first game, group year sa 2-2. So, tanan dyan ha, dapat mag-apitan na. Everyone dyan eh. Pati sila B-boys, yung anang. Sige, grupo-grupo sa. Dapat hindi mag-uba ng mga kuan. Kasi 1-2 na lang. 1-2, ana. Sige, count to. 1, 2, 1, 2, 1, 1. Hindi ko sa bulang. 2, tap, 1, 2, sinanay, 1, 2, sila, sila tripod. 1, 2, ako yung short, 1 tap. 2, 1. Ganito po. Kamu doon, hindi ko pa. 1. Ay, uy, nasa 2, 1 ka lang. 2 mo dito.
May happy birthday. Kita pag-construction. I love you. Kilbot na na. Ay, hindi na pressure. Ayun, hindi na pa. Sige, group 1, tandaan mo niya. Ikaw magsulti. Ay, tanong. Ikaw magsulti kung tao. Tanong, kaya niyo. Abalo naman ka, no? Sige. Tapos ka mo. Oo, pwede, hindi lang yun yung answer, ha? Oo, pwede, hindi lang yun. Kung masulti pa kuan, other words, except sa 3 words, wala na, okay? Asa na ba group 1? Ano? Kana, sila, okay. Apil mo, ha? Apil mo, okay, ready? Ay, isa mo na mag-timer. Si dito na lang din. Timer. Tayo na ako, busy pa si Ari. Timer, kuha sa 1 minute. 15 seconds. Again, ang teammates, okay, oo, pwede, hindi. Ikaw ang tao, bagay, anak. Mahatod sa matananan mo. Alam ba, kita na rin mo ako. Kita na rin mo. Wala isa niya sa group 1. Ay, ikaw sa, talikod sa. Talikod sa, nakakita na sila sa wala. Asa ko ang tanong. Birthday ready mo. Ready na ang timer? Okay. 1 minute ha. Ano nito? 1 minute. Timer starts now. Tao? Oo. Nadire? Wala. Nasa level? Wala. Hindi. Tao? Kuan. Gaga ka na, salamin dito. Babae? Lalaki? Babae? Lalaki? Lolo? Hindi. Amang ka na siya? Hindi. Bata? Baby? 30 seconds. Siguang? 30. 30 seconds! Trabaho? Ano ito? Hero, anak, bulok. Pagdali. Ikaw na. Pangalan sa lalaki. Wala na tagnaan. Toyan pa lang to. Wala na yan. Group 2 na, group 2. No, bigyan niyo isa. It is the purpose yun ta. Huwag yun na ang binigay niyo. Sit down. Group 2 na, nagkabidol. Kuhaan ha, the word is, or the answer is Carlos Yulo. Okay. Next, sige. Hindi ka vocabulary. Sige. Wala kayo, birthday dito. Okay. Forever na ni. Ay, kailangan na lang. Uy, wala isa niya tayo ha. Wala lang kita. May group 2 pa lang kita. Okay. Okay. Ay! Okay, timer. Start. Ay, sige. Ria, ikaw, ako mag-timer sa ilahan kasi ang palakuan. Para fair. Ana. Timer. On your cue yan. Ari, ayan na. Ari, Ria. Timer, start now. Tao. Bagay. Hindi. Pareho. Hindi. Event. Hindi. Oo! Oo, lagi. Kasi wala na. Ilang seconds na lang. 28. Sa Russia na part? Hindi. Sa West Coast, there is USA. State? 8 seconds. Michigan. 5, 4, 3, 2, 1. The word is Disneyland. Okay. Refresher course na siguro ta sa mga categories. Tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari, pagkain. Ha? Hayop is animal ate. Very good. Oh, very good. Isa pa, kanang kung lugar, Pilipinas pa o sa abroad, kanang kung tao, babae o lalaki, wala na siya. Pag matagdaan na ang kategory, kita mo yung tao o, sa kategory na ka, babae, lalaki. Niya ko lalaki. Kailan ko wala. Ana na siya magpuan, himay-himay sa kategory, okay? So, group 1 na pagkaroon. Oo. Alright.
The word is, timer, ready na timer na, wait lang. Uy, so, ang mag-timer para sa group 1 ang group 2. Ang mag-timer sa group 2 ang group 1. Okay. The word is... Okay. Timer, ready? Timer starts now. Tao. Bagay. Bagay, kusina, sala. Restaurant. Bagay, eskwelahan. Abroad, Philippines. International, dili. Bagay, no? Pag-aos ko, no? Bagay. Asa makita sa sala, kusina. Kusina, sala, television, carpet, divider, electric fan, battery operated, machine operated, sound system, cell phone, aircon, bagay ng machine, saksak siya, machine operated, pwede, magamit ang kuryente. Next group, ito yung iko dire. Si Mami! Pwede ka, no? Napansin din ako kay Mami Noli ka ng glowing din si Mami. Oh my God! Happy kasi ako na siya smile. Hindi na siya sinigil ang smile ni Mami. Message sabi para kay Mami. Happy birthday. Sana all of my loved ones. Ay, naku, wala kita. Wala tinitinood. At tinood na nila na love birthday si Mami. Okay, close your eyes. Ready? Ay, wala pa. Sige. Masaktan? Okay. Sige. Ready? Timer. Ready na ang timer niya? Tama kay cellphone. Double timer. Ang group 1. Okay, na. 1, 60 seconds. Ako na. Start Ay, huwag ka parang wala yung phone ba? Dili na natin lang sa order ba? Sige na. Diyan mo lang phone. Timer, start. Tao. Hindi. Lugar. Hindi. Bagay. Hindi. Pagkain. Hindi. Gusto mo, maisip. Wait lang. Hindi. Happy birthday! Country. Ano yun, oh? Kanta. Hindi. Bagay, dili. Hindi. Gusto mo maisip. Location. Huh? Sige, go. Real estate. Gusto mo dili. Ayan. Nadire. Balon. Dili. Kamera. Okay. Uy, tabangin niyo si Anin. Si Anin pa nag-timer. Si Anin pa nag-camera. Kasi mag-camera. Ano ako pwede? Dili man good, oh. Sige, pupunta yung reaction nila ka nang nagkuatag na o ka nang nag-react ang kuat. Sige, timer, start! Hoy, wala ko mga dyan ha? Timer, start! Ready na timer now? Timer start na. Bagay. Hindi! Ano ng tao? Ano to? Artista. Ano bang lalaki ng tao? Presidente. Rodrigo. Ikaw
birthday ko na. Kaya to, kaya to. Tama. Oh, President, ang timang ko din President, Senator Rodrigo Duterte. Oh, President, yay! 1 point! Okay, gusto. Sa inyo lang kasi ha. Isa na. Dati dyan. Manako. Sige, wait. Magsulat siya ako. Magsulat. Ayun na ako. Sige. Pero pagkaon, anak. Okay. Kayo tala. Okay. Sige. Timer! Tama timer? Timer sa inyo. Be. Timer starts now! Tao. Artista? Babae? Lalaki? Sanso? GMA? ABS? Yolo? Artista niya? Basketball player? Tagal? Lalaki? Grade 12 ka? Ayan ba? Siyang Milarno? Kataga, Teleserye? ABS? Dancer, Bong Navarro? Tayo. Sige, go, go! International, local! Tama, international. Si Michael Jackson. Okay. Kaya pa lang niya. Ako Michael Jackson. Action. Okay, trigger na para makapunto sa sila ta. Sige na mo sa luwan. Tao. Bakit? Lugar. Nasod. Gawas. Pares. Japan. Japan, Korea. Wala'y balak mo kapas mga Gen Z rin. Sige, isa tuloy, Ari. Video ko si Mara, si Mrs. Mara. Dali, video. Naaman, apil siya. Ay, pwede man, everyone can take videos na lang para i-apil na lang ako sa video. Ilan, palingkod. O, palingkod lang nga. Palingkod. Paligda di ay landscape. Ayun pati yung sa mga keeping memories na to sa YouTube. Alam, mag-tubig din siya. Hydration. Alay na. Sige. So, kamo na muna timer ha. Si Ari mag-tag na. Wait. Okay, ready na kita. Sige, okay. Okay, timer start now! Tao. Nadire. Celebrity. Professional. Influencer. Tao. Cartoon character. Partisan now. Partisan topic. Tao.
Artista. Adeline? Lola? Adeline? Wala! Pwede, Lola? Mami? Mami Lola? Grandma? Grandma? Babae, lalaki? Ay, babae? Lalaki? Lolo? Lolo? Kailangan din magpapal na pinipong So, 1, 2, 1. Kung kayo matandaan ka pa ng buwan, daog na din sila. Sige, next. Kung matandaan ka sa buwan, daog na sila. Kung hindi ka matandaan, o sige, wait lang. Instruction, muna rin instruction. Muna siya ang make or break para makaproceed sa next game. Kung matandaan ni Mama, daog sila, mag-next game ta. Kung hindi nila matandaan, give chance sa group 2. Kung matandaan or delay, proceed na sa next game. Okay? Sige, wait lang. Isa. Tanaw daw. Paano na naman? Joy! Oo ka, oo! Ay! Okay, basta. Okay. Hoy! Tayo na lang nabasa mo sila. Wala kita eh. Sige, tayo. Sige, go. Kayo na sa'yo. Kung ano sa tingin nila na, gusto ko na ako. Ako, something. Okay? Wala ako. Okay. Okay, yan. 2 points pa, 3 points sa down. Artista, pwede. Luluboy niya. Ay! Ay, gusto na noon. Ay! Okay. Timer na, timer. Timer. Start now. Nazareth. Babae. Pwede. Mami Loli? Pwede ka ba mga? Justin? Justin? Artista Justin? Vilma Santos? Tao, babae. Babae, pwede. Nadiri, wala. Sige, so last na rin karon, napapakatag na mo para is 2-2 ang score. Makaproceed na tayo sa next game. So kung hindi nyo matagdaan, so hindi sila sila to. Okay, wait lang. Kaya happy birthday, sana all my love. Okay, maglalis nun ha. Okay, wait lang. Ikaw na kung tayo. Ay, oo. Hoy! Tao, pa, Evans, Okay. Ay, sa'yo. sige, sige. Timer starts now. Tao, Pagay, Yayo, Magayari, Lugar, Tao, Bagay, Ayaw, Pwede. Hoy! Dili! Hoy! Go. Ayaw, Bagay, Lugar, Pagkaon! Tao, Okay?
call. Sige na, sige. Form a line, diri ang group 1, diri ang group 2. Line ha, ang katubangan o ang sa pinaka-end ang na-ay crucial part. Okay, go. Ang naatong game is pass the message. So, dili natin ang atong pagkamarites. Ay, si Mami, dili na lang ka sa front me. Para makikita ka sa sila ha. Bago na po ang view ni Mami. Ito na po. Sige, line na ta. While waiting na mag-transfer si Mami ka ang mga participants mag-line sa dili ang group 1. Group 1 dili group 2. Pag-ayos na lang po sa chairs, mag-insert na para wala yung mga aksidente. Alright, so again, ang pinaka-crucial team member is ang front and sa end. So ang front, dili ka sa front, alin na dili sa kuha. Ano? Ano ng mother and child? Yun. Mother and daughter. Sige daw, okay, identify yourself. Sabi mo, ikapila mo sa linya. Sige, asa mo mo linya? Sige, hindi pinaka-end part din ha. Sige doon, sige end dire. O sige. So, ang kanin siya na game, isulti na po sa ilaha. Ang sentence. Set. Easy lang doon. Tapos, maximum student and short ang mali. Tapos, i-relay mo dito kay number 2. Number 2, mag-relay kay number 3. Kay number 3, mag-relay kay number 4. Wala yung lain mag-relay sa inyo nga kung dili anaan at matao sa ikatubangan lang. Okay? And then, pag maabot na sa end, team member, sa last team member, mudagan si last team member din sa ako musul si Cole sa ang message. Okay? Alright. Sige, ato bang galing? Gani, mag-ina din sila. Wait lang, wait lang, kumakali sa sentence. Okay, kani, muli. Kani. Ay, di parahan sa. Wait lang, music sa tawag mo. So, itinino tayo. Ay, sige, ako na lang mag-music ko niya. Wala ka po. Sige, dala o. Ay, hindi. Ako ba ko sa kuha? Pag hindi mabasa ko, please. Ano ba ka sana ko eh? Sasa ba? Kapil di ba? Para kailangan. Okay, yes. Ready na? Sige ha? Wala din may timer. Kung sa marag 10 words ata niya siya. But si easy lang, mali. Super easy. Ay, sabi mo bang super easy ni Philip nagbalik? O sige. Walay timer, but paunhanay lang. Okay? Again, the only person na makasulti sa inyo nga unsa niyo siya ang message is the person in front of you. Pag bantayin niyo inyong mga isip kalaban kung manay mag-cheat, syempre, ang mag-cheat disqualified, ha? So, masinang bangay. Okay, wait lang. Alright. Sige. Okay. And dapat with feelings. Ang last member, masulti with feelings, ha? Okay. Timer. Player number 1. Ready? Go! Sorry. Tahu kau niya kay basa. Alright! Yung only person na masulti ni Juan sa Okay. With feelings. Okay, listen. Wait lang. Wala ko sila. But una si Didol, ha? Una si Didol. Wala ko na ko. Dili lang si Dol. Do not go kay Jetigil. Ay, iyaw sa tubi. Ay, kung ba? Ano yung sa kamera? Si Malumba.
Noli. Me. May opera mo dahil. Hi. Dili i-adjust kay fit man dili kay nice. Ganun dito sa imana. Diba? Slowly! Oh, yan din! Hi! Wow! Good job, ate! Ah, sexy kay si Anin, oh, da. Wow! Wow! Ah, nag-breathing pa. Clap your hands, Zyler. Zyler boy, clap your hands. Oh, nag-clap sila hands. Ikaw boy, clap. Wala dyan namin now.